Hello po mga mamamayang, nandito po tayo ngayon dahil ako po ay gagawa ng puto, pero na-mix ko na po ito. Sasabihin ko na lang po sa inyo kung ilang cups na rice flour ang ating ilalagay. 4 cups na rice flour, 2 cups na water, tapos isang coconut milk, isang lata po ng coconut milk, tapos 1.5 cups sugar, tapos 1/2 teaspoon salt. Yan po ang aking nilalagay kasi po bukas ko pa po ito lulutuin. Kailangan po i-overnight po natin ito. Tapos po ay tatakpan natin to, tapos ilagay natin sa refrigerator. Mga mamamayang, ito na po ang ating rice flour na nilagay ko po kagabi sa aming refrigerator. Tapos lalagyan ko na po ito ng iba pang mga sangkap. Nalagyan ko na po ito ng 4 na cups ng rice flour, 2 cups na tubig. Pwede ring evaporated milk ang ilagay nyo na 1 cup, tapos 1 cup din na tubig, isang lata ng coconut milk, 1.5 cup sugar, tapos 1/2 teaspoon salt. Ngayong umaga po, lalagyan ko na po ito ng 3 kutsara ng baking powder. Tapos maglalagay din po ako dito ng OB extract para po sa coloring at saka yung buko pandan. Puto cheese po itong aking gagawin. Yan. Ito na po mga mamamayang, lalagyan ko na po siya ng baking powder na 2 ganito lang po ang ilalagay ko, or isa lang kasi ayaw ko yung masyadong ngumingiti yung puto. Mga mamamayan, sasalain po pala ito para po matanggal ang mga buo-buo at yung mga maliliit lang po ang matira. Naglalagay lang po ako ng OB flavor dito sa ating puto, mga mamamayan. Tapos mga mamamayang, maglalagay din po ako nitong buko pandan para sa ating puto cheese. Tapos meron din po akong puti lang na pamputo. Yan. 3 klase ito 3 kulay. Ito na po mga mamamayang, isa-isa ko na pong ilalagay dito sa aking lalagyan. Ayan na po mga mamamayang, nilalagay ko na po sa loob ng steamer at maghintay lang po ako ng mga 11 to 15 minutes para maluto ito. Maglalagay lang po tayo ng cheese mga mamamayang dito sa ating puto. Ayan po mga mamamayang, tatakpan ko po ulit para maluto ang cheese at saka hilaw pa po kasi yung puto, kaya tinakpan ko po ulit. Ayan po mga mamamayang, ayan po, luto na ang unang nilagay ko na puto cheese. Tanggalin ko lang po ito, sandali lang po. Ito na po ang ating puto cheese mga mamamayang, luto na. Ayan na po. Sana po nakuha nyo ang ating recipe nito. Sana mag-like at mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!